Ay, ako nga pala si Ate LJ. Alam niyo ba yung pakaramdam na 7 taon mong inaalagaan ang isang puno tapos sa isang gabi lang malalaman mong bulok pala ang ugat? Si Kena, arkitekto yan. Sanay gumawa ng blueprints ng mga bahay na hindi natitipag. Pero ang hindi niya alam, ang blueprint ng bahay nila Say, gawa lang sa papel na madaling silaban ng isang ahas na nangangalang Kiza. Kapit lang kayo dahil masakit to. Nakatayo si Kena sa gitna, hawak ang baso ng wine. Katabi niya si Say, nakaakbay sa kanya, habang si Kiza ay panay ang ayos ng buhok ni Kena. Guys, sandali lang. Gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat. Next week, nilipad na kami ni Shay pa Amerika. 7 years, 7 taon na kaming sinamahan sa lahat ng away at bate. Ngayon, sa harap, handa na akong maging Miss Shay. Cheers to that! Bes, alam mo naman akong pinaka-excited. Ako ang maid of honor mo, diba? Kahit saan ka magpunta, kahit sa dulo ng mundo, susunod ako para supportan kayo. Oo nga. Thank you, Giza. Kung wala ka, baka hindi namin matapos yung makilaman sa visa at Pookie. You're a lifesaver. Mwah! I love you, Shay. Excited na ako sa garden wedding natin sa California. I love you too, Ken. Sobra. Habang naiinip sa traffic, kinuha ni Kena ang phone ni Say para mag-waste dahil lobat ng kanya. Biglang lumabas ang isang banner notification mula sa unsaved number. I can't stop thinking about what we did sa banyo ng rest house kagabi. Can't wait for our private times sa flight pa Amerika. Love you. Dahan-dahang binaling ang tingin kay Say. Say, ano to? Sino to nag-text sa'yo? Ano ba, Kena? Kita mo nagmamanay ako. Huwag mo nang pakialaman ng phone ko. Office work yan. Office work? I can't stop thinking about what we did sa banyo. Say, 7 taon tayo. Alam ko kung kailan ka nagsisinungaling. Kanino number to? Spam yan. O baka yung flight na siya. Masyado kang selosa. Kaya minsan nakakasakal ka na eh. Malapit ng pasal. Ganyan ka pa. Mag-isip ka na. Sinasakal kita? O baka nasasakal ka sa sarili mong mga sikreto? Pumasok si Kena gamit ang spare key. Gusto niya lang humingi ng tawad sa pag-aaway nila kanina. Pero pagpasok niya, nakita niya ang red heels ni Kiza sa sala. Narinig niya ang tawanan at mahinang musika mula sa kwarto. Dahan-dahan niyang tinulak ang pinto. Say, paano kung sa Amerika, magtano na lang tayo? Iwanan na natin si Kena sa airport. Total, mas mahal mo naman ako kaysa sa kanya, diba? Alam mo namang ikaw lang gusto ko, Kiza. Napilitan lang ako sa kasal na to dahil sa investment ng presyo sa kumpanya. Hiyaan mo, pagdating sa US, tayo ang palaging magkasama. So, investment lang pala ako, Say. At ikaw, Kiza, investment mo rin ba yung pagkakaibigan natin? Para lang makuha ang babaeng kapakasalan ko? Ha? Kena, sandali. Mali ang narinig mo. We were just rehearsing as in. Kiza is helping me. Rehearsing? Nakahubad kayo, Say. 7 taon kitang minahal. 7 taon na pong naniwala na ikaw ang pinakamabuting tao sa mundo. At ikaw, Kiza, tinatira kita sa mundo ko nung wala kang pambayad at pinahiram kita ng pera. Ito pala, sukli mo? Hinabol ni Say si Kena sa tapat ng check-in counter.
Hawak-hawak ni Say ang passport ni Kena. Kena, please, huwag mong gawin to. Yan na lahat ng hotel sa California. Non-refundable ang mga tickets. Lipo-lipong taler ang mawawala sa atin. Pera? Yun ang bang iniisip mo, Shay? 7 taon ng buhay ko ang nawala. Mas mahal pa yun sa kahit anong flight pa Amerika. At ikaw, Kiza, huwag kang iiyak-iyak dyan. Bagay kayo, isang traitor at isang ahas. Magsama kayo sa impyerno. Kena, sorry. Hindi namin sinasadya. Huwag na huwag mo akong tatawagin, Kena. Mula ngayon, patay na ako sa inyo. Ito ang sinising mo. Isubo mo sa kanya. Lilipad ako pa Amerika, pero hindi para sa'yo. Lilipad ako para mabuhay ulit. At doon, mga kapodcast, mag-isang pumasok si Kena sa boarding gate. Wasak ang puso pero ang ulo nakataas. Hindi niya alam kung anong naghihintay sa kanya sa Amerika. Pero ang alam niya, tapos na ang panahon ng pagpapakatanga. Pero teka, ang hindi niya alam, sa kabilang panig ng mundo, may isang makulit, puganda at masiyahing Pinoy tour guide na naghihintay sa kanya. Ang pangalan niya, Zin.